Ito ba IC? Yan pong IC. IC daw yan. Ito po. Ito pong IC. Yan o. Kaso lang sir, may problema tayo. Nangitim yung paanong IC mo. Ayun o. Patay na. Nangitim yung paa. Yan tagyan ako medyo nalungkot. Ayun o, nangitim yung paa. Yun lang yung problema natin. Taon na may CCTV, hindi nabuksan. Kaya may bahay-bahay naman dyan Ha? May bahay-bahay naman dyan. Gabi. Napahalata yun. Kaya ngayon nakapasa na yung baril ko eh. Kung pasukin. Check natin aircon mamaya. Scanin muna natin. Isa dito nung gabi. Circuit low. Clear natin. Gastos ka doon. Check natin kung makiklear siya. Linggo no monthly. Sa Manila malata ang parkingan natin doon. Clear na siya. Lagi ka nag-aalala sa sasakyan dito. Talagang ngayon kapalit, hindi nagagamit. Hindi nung yan lang naman, ilang buwan lang naman yung ginagamit yan. Dahil nag-uwi siya dati tuwing... Dapat nga, di ka gamitin mo pa. Lapos na sa Tamarin. Hyundai Elantra. 2012. Kanya-kanya kami sa sasakyan eh. Medyo mas maano rin yan sa sasakyan. Maano yan. Alright. Green na lahat. Papahiram basta-basta. Normal na siya lahat. Try natin siyang i-start. Start natin. Normal na. Wala na siyang error. Start. Alright. Yan. Mandar na. Then meron na siyang temperature. Then no check engine. Mandar. Wala siyang check engine. Walang error sa computer. Scanin natin. Scanin natin. Ano yung parang... No fault. Bit lang yan. No fault code. Okay. Then try natin.